Oh, ano pa? Tapos, meron pang Frankenstein. Oh, Frankenstein. Ano yung Frankenstein? Hindi ko alam yun ah. Parang si Dado. Tapos, Daming tapos meron, naman ang tapos. saka, meron pang mermaid na bad. Mermaid na bad. Wow. Ooh, scary. Saka, meron pang wolf. Ooh. Saka, meron pang mummy. Ang dami naman yan. Saka, meron pang snake na hair. Tulong-tulong Tapos, na sila. napunta na sila sa bahay ng human. Wow. Bakla? No, hindi yun. Bakla pala. Tapos, nakunin nila yung poison, na-spray nila, tapos namatay na. Yung human? Yeah. Oh, Yan ang man. nangyari sa si Bakla. Yung bakla, human din. Tapos, yung snake na parang na inom yung blood. Sa vampire na eat yung guts. Ooh. Saka yung werewolf, yung paa. Wow. Ay, Yung- kawawa naman yun na Bakla. Yung mermaid, yung sa mga teeth. Yung mermaid sa teeth? I mean, yung brain. Yung mommy sa yung, Skin. yeah. Tapos yun, matay yung bakla sa aking lalaki. Oh. Magkasama ba sila? Yeah. Ladder lovers, ha? The end. The end. Story by Mary Ann K. Wow. Flying eh. That's so scary. Yay!